Bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Kung masarap ang simula, sulit ang ending. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tandyan intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas karo tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Magayagan agaw na Miyerkules Pangasinan, Dagupan. Kasumpal na sa Liknay Balay ng kapaborito RJ Jimenez. Wadjala so Saray Balitan Matwa. SBM sa Kabusol na Saray MBTF managbalitay tilatan fake news. SBM Saray Balitan Matwa yai pasabi na sa ilawas yun karo kapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. Kantabay tayo technical side si Mr. END Engineer Nixon Dakal dan si Mr. JFC aliwan amay KFC nagta JFC Agile Friends kaya bihab. Miyerkules lalamat agagik petsa 8 sulad bulan na Hulyo taon 2026. Medyo manter-ter-ter sa oran. Pero at sa iso panter-ter-ter na oran at manter-ter-ter matsulwa agagik nasa kaya misis. Ta anggad sarian kaplasan at anapan tunitay Mr. Tuagagi Kalamor. Paano kabat UII P-plus mo pa may picture engineer JFC. Ta unong sa may dalatdat na sa may misis at linman ng trabaho may asawa to limaditan at mangaldan andi manaya limuob at trabaho tagabin mali agagik tagabin mali tagatan da barangay Kalit Binmalay Pangasinan
at untutok-tok at kapusoan na balang sinansakay ya Pangasinense at aglapiga anang nangyuya so si Mr. Jimboy Garcia nitan so picture to ay si katutan si Mr. Jimboy Garcia 28 years old itan at last ya katungtong na sa asawa to alas 10:40 na kabosan at sa may agaw na Lunes antisen malis adabong datapen manlako manlalako na tambalya tambal agagi ka aliwan illegal drugs no ingan tambal at inmalis dita na dabong da at barangay Kalit Binmali Pangasinan ya akamotor sa may motor to sa kaya Honda Click yap amputi ya say plate number to aglapiga apasik matanyo ya gagik dita na lugaryo sa plate number 2 ya 411AXX 411AXX Honda Click yang puti. At unong sa may misis to, tani man nang nangis pati sa rami anak to, ang kakulag ni rami anak to alamor, manaaral iraditan at Kalit Elementary School. Agdala na tawagan niya, sa may alas 5:30 na ngaram sa may agaw na Lunes, hanggat sa rin kaplusan, agdan na tawagan. At sa may sangkaunran niya informasyon, ya nalatayo, at trace the GPS may last location to ditan na Domingan bali na Umingan agagik at ditan anapunda watan mo alay misis to unong at sa aming informasyon niya nalatayo anapunda kalamor so naman bilang kabkabat yo pasikmatan nyo yan to si Mr. Jimboy Garcia itawag yo ad si Mrs. to. Sa Mrs. to, sa ngaran to, Mary Grace Garcia. O din no, itawag yo madjad sa yan stasyon nyo. Ya kapaborito agagik, 0927-974-2748. Si katutan so tawagan nyo agagik. So, tani kaskasen mo lay Mrs. to, nakardaylay Mangaldan Police Station, sa Nasinto Police Station, Manawag, Mapandan, Kalasyaw, ang ganbutan lara at Umingan. So ulitin po natin, kung sino man po nakakakilala, nakakita kay Mr. Jimboy Garcia, 28 years old, nakasakay sa Honda Click na puti na may plate number 411AXX, paalam po ninyo sa amin, Dahil kawawa naman po yung kanyang pamilya, yung misis niya, saka yung mga malilit pa mga bata na nag-aaral sa elementarya pa. And by the way, happy 44th birthday sa ating kumare at teacher na si Madam Evelyn B. Torero ng Kalit Elementary School. Happy birthday! Natanatatan tanagagik mga kapaborito, wala yay susamay abasa tayo ya sa kaya resolution ya akalinya at sa araramay tungtungan discussion pantutungtungan nasa miyembro na sanggunang panlalawigan nasa board members at luyag tayong Pangasinan at isa sa mga resolution na yan nakatawag pansin po sa atin. Atan may Sakuya resolution, it's resolution, proposed provincial resolution number 1418-2026. Yasay kwanto jay agagik, authorizing the provincial governor to enter into and sign a memorandum of agreement or MUA by and between the provincial government of Pangasinan and a certain radio station, AM radio station, Jada Luyagtayn, Pangasinan, relative to the provision of public service communication and emergency information dissemination on a credit mode of payment basis for the province's
Mass Casualty Incident Response Operations. Ang author po niyan, si Sangguniang Panlalawigan member Heidi Pacheco. And ito po'y nakasalang sa Committee on Environment, Natural Resources and Energy. Ngayon, bakit po natawag yung pansin po natin din eh? Kasi base dito sa ating nabasa na titulo nitong resolution na ito, you are talking about public service communication. You are talking about emergency information dissemination in times of mass casualty incident. Halimbawa may lindol na nangyari, halimbawa may bahang nangyari, at malawak po yung massive po yung epekto ng lindol na yan, nung baha na yan, at marami pong napiktuhan na mga taong bayan. Hagaon tanatatang tanagagik. And C4, yasi kami at broadcast industry at tatong tanagagik, hagaon tan mga kapaborito, C4 yan wala rin untan yung insidente yan nagagawa. Natural disasters. At si katutan sumanunan no di man walay natural disaster, no di man walay bagyo, no di man walay yugyag, di man kami man tatrabaho ilalaingan. Akin, bakit? So that we can disseminate the information right away sa mga taong bayan. Yun po yung pinaka-role namin. Kumbaga kami po yung tagahatid ng mga latest information. Balitan matwa. Agaon tanatatang tanagagik tapen januntan, the people will be guided accordingly. And this is some kind of a public service that we always do. Public service that we always do. Hindi man kami nasa gobyerno, pero we are rendering public service sa taong bayan. And how many radio stations are operating the province of Pangasinan? Dagupan City Lambungat, Agdakulawadya, Malapod AM stations and FM stations. So, and that service, that public service and emergency information dissemination is for free. We are giving it for free. Because yun po yung manuna gagi ka trabaho mi. And that is our objective actually. Magbigay ng information. And we're giving it for free. For free. Kaya nikukulawan tayo tatang tanagagik natin at sa yan resolution, particular specific resolution that the provincial government will enter into a memorandum of agreement at Sakay AM station for public service communication and emergency information dissemination in times of mass casualty incident. Why do you have to pay a public service communication? Why do you have to pay an emergency information dissemination when every radio stations can do it, can render it for free? Hindi ho ba? Kanyan, nikukulawan tayo. Antoy agawa, sayan resolution, walad simaksak at kanunutan, nasa may author at tatong tanagagik, taakin at you are rendering a public service, you are rendering an emergency information dissemination, bayaran mo? Agaon tanatatong tanagagik. And how much will you pay? Pigaroy, sa ibayar yoy. At sa tanya, public service and emergency information dissemination Nanunutan ko may issue na may RNG man ang saman. Ya pigara may in budget milyon-milyon. RNG as in goat. And I will i-emphasize ko may letter G. Walay meaning to man. That is a name of a person. RNG agagik. G as in goat. G is an apelyido agagik. R is the first name.
V is yung middle name, and the family name is letter G as in goat. Ilang milyon-milyon ang binadget po doon. Ano pong pakinabang ng probinsya po doon? Kasi, ang sabi nila, para maipromote ang lalawigan ng Pangasinan. Ang tanong ngayon, with that kind of amount na reach ba natin yung objective ng programang yon? Tapos niya lalamat. You will pay in an AM station for their public service communication and emerging information dissemination. When other radio stations operating the province of Pangasinan can freely give it para sa inyo, para sa taong bayan, and you will be paying a certain AM station just for this? Ag tayo nadukduk no Antiro Sunda Agagik, probably they have the reasons at the back of their mind, but what could be that reason? Ano kaya ang reasonable reason na pwede nilang sabihin sa atin? Imagine, a public service, emergency information dissemination, babayaran mo para lang i-disseminate po nila yon? Just sharing our thoughts on this. Congratulations nga pala sa mga bagong halal na mga opisyal po ng Pangasinan PNP Press Corps. At kahapon po ay nagkaroon po ng halalan ng mga bagong opisyal po ng Pangasinan Provincial Press Corps. At ito po yung mga nahalal na mga opisyal ng Pangasinan Provincial Press Corps sa taong ito. Ang Pangulo po ay si Mr. Buds Agtalaw ng Energy FM. Ang Vice President is si Janice Hidalgo ng Manila Times. Ang Secretary is Liway Manantan Iparagire ng Philippine News Agency. At si Lisel Basa ng Manila Bulletin ang nahalal naman bilang treasurer. At siyempre dahil may treasurer, meron ding auditor. At ang napili po is yours truly ng Radyo Pangasinan. At ang ating Public Relations Officer ay si Madam Yolanda Sotelo ng Philippine Daily Inquirer. At ang business manager naman ay si Lina Cervantes ng DWPR. Sa mga kinatawan naman ng Surgeon at Arms, andyan po si Mr. Aquino ng ABS-CBN, Madam Bioli Valdez Ferrer ng Action Radio Pangasinan or DWCM, at Cesar Ramirez ng The Philippine Star. At ang mga nahalal naman ng mga board members ay sina Frami Sabado ng Bombo Radio Dagupan, Jenry Del Rosario ng Philippine Information Agency, Roel de Guzman ng Radyo Pilipinas Dagupan, Joanna De Vera ng IFM Dagupan, at si RJ Comin ng Northern Expose. So again, congratulations at salamat sa pagbati mula kay General Haris Pama ng retired ng Philippine National Police. Thank you, classmate. Ngayon, mainit namang pinag-uusapan po ngayon, mga kapaborito, so sa may walay proposal kasi ditan at bali na linggayan. According to the proposal agagik, at wala man so plano na sa impasadan singa resolution ditan at bali na linggayan, mangiter iran na incentives. Incentives at sara may makakapantap
at saray board exams. Singad saya palabas ya board exams iray pimapawa ya resulta, wala rin man tatak. Natan, in recognition of that, of their amay ni ambag po nilang singa kagalangan na baloy, na bali dagagi kanunutan datan so sa kaya resolution or it's a kwan ordinance agagik. At wala may niitar dalabat ya singa personal comment dagagik. The ordinance, ordinance pala. The ordinance is commendable in its intent, kwanda. Mark up. However, sa kwanda balat agagik, it appears to be under-inclusive in scope because it recognizes the institution administering the examination rather than the actual achievement of the constituent, kwanda. While the local government has the discretion to prioritize PRC-regulated professions and the legal profession due to their established rule in professional licensure and public service, the ordinance underlying objective must still be examined. If its purpose is to reward exceptional achievement among constituents, the basis for recognition should be the level of accomplishment itself, not merely the government agency or institution that administered the examination or the type of examination they obtained. Sa gabay ito ni ibaga lagi, dapat lapag no antura ra ma-achievement da regardless of date no antuman pimasara board or whatever agaunta na tatin tanagagig. Dapat lapag na idan na recognition by the local government unit agauntan. Aliwala ba lang dyan pakapasada sa tay board exam. Nag-ingan singa bilang wala rin atleta ya makalay gold medal agauntan. O di no wala rin estudyante ya man-excel sa may academics da. Or excellence in their competition, academic in competition with other schools. O di no dyan saray, arom ya bengat la. Ya singa bilang at walay recognition ya na awat na sakit ya taga bali na linggayan, ya ang itanmat nakagalangan at bali na linggayan. So dapat lapag kwanda. Ya dyan pa kanang ng tima tatatong tanagagik, walang mat so objective da. Walang mat so sa may purpose da tatatong tanagagik, agauntan. So if you give recognition, if you give award, dapat lapag. Aliwan amay lapo labatlad si kato pimasa at teachers board, pimasa at engineering board exam, so on and so forth at ating tanagagik, agauntan. Para lahat masaya. Speaking of masaya, say na-notice datatin talagagik at say ongoing impeachment trial. Walay alik na dalalamat agagik. Ta imalagay si Senador Ping Lacson. Si Senador Ping Lacson, si katoy ang iter na motion, yaunirong si Senador Chis Escudero bilang presiding officer. Pero wala man sa statement tulante ng Senador Chis Escudero, ya 2/3 vote. So tinapat tunatan ng karuman ng Senador Lacson at kinan presiding officer Chis Escudero no say kwanto is this portion of your opening statement a matter of legal opinion on your part as presiding officer or does it constitute the ruling of the impeachment court? Antay sa kwanto ng Senador Chis Escudero. Say he asserted that a conviction would require a 2/3 vote of all members of the chamber. Kapagawan to ng Senador Ping Lacson. Katumat tayo sa daydayon da at kinan Senador Chis Escudero maksilmat may conviction to
yan na pag natunton non ti babaga nasay konstitusyon. Pero question dala, walalay nan question na tatan tanagagig at satay inyirong to bilang presiding officer si Chis Escudero. Gabay dan nalinawan, iray totoo, nantun talaga susamay intention na sa constitution, at sa may pangibaga to, no dapag na presidente, so walad unaarapad impeachment, say kaukulan presiding officer itan at say Chief Justice of the Supreme Court. Pero no aron iran official, it should be, ang gapoy arom ya unirang nagtasamay Senate President. Pero dumay agawa mo lanti. Tasamay Senate President, wala labalad kaabay to ng presiding officer. What man kalamor? Nananglang nyo may awaway to may Senate President. What man nin akayrong? Ayun no siyak susi ka to, limag sa baala. Kwandare arom ya tutuan to SBM sari balitan matwa sa ikabusol na sari MBTF managbalitay tilatan fake news suntuloy kaya rin inasaran pakabat tan pahimano malalapunid saray manangantabay. Ang puta-putang irang balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang irang sunata. Dami yung... San ang puta-putang irang impormasyon? Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito! Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalaban. At paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare!
Kabigla ka naman, Mare, ah. Grabe, gimagana ka ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ah. Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglunsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. Tuloy-tuloy so Saray Balitan Matua, SBM sa kabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. Kantabay ni Say Lawas yun kaaro kapaborito yo JCB, Joseph Kanilang Bakani. Wala tilad mikadwan takap. Aad Saray Matuan Liknay Binmalay. Alas 9:36 la sa oras sa yatatong tanagagik. Babati lang tayo ng happy birthday muna sa ating parish priest dyan po sa Dulag, sa Jesus the Nazarene Parish, kay Father Jaime Quinto. Father Fads, happy birthday. And likewise kay Madam Desiree Dumagas Zarate ng Hawaii ba, Madam? Happy birthday din po. Walay iba sa klaba gagik reaction da. Good AM bro kanto.
Now, yan ang decide la si Senator Cheese. 16, so impeach. Maybe sa next move da is through the orchestrator Ombudsman Rimulya Kwanto. Threatened to file cases against the Villar, so that makes 15. Next is threat to file case against Congressman Liviste para bumaliktad si Senador Loren. Okay. Kahit gaano kagaling defense lawyers at sa trial ay iko-convict pa rin nila si BP Sara through numbers game. 2 cents opinion lang, bro. Yatuan to. Papaspasan damot. So kaso kontra Sara ka kontra da ad Senado. At the end of the day, ang tumay kwanto si attorney Season, siya laman sungaran to ng attorney Season na tatang tanagagi ka. Say kwanto alalahanin nyo, kwanto binabantayan tayo ng taong bayan, kwanto. Sa inunot yo, kwanto atatang tanagagik, the Vice President was elected by over 32 million Filipinos. Insan say kwanto ni, never forget. Let's watch and see. Kasi third day natin, paano ang tuloy ni? Siyempre, diri-diritso tanagagi, kaya gawan dan hearing, trial, at saya so impeachment against the Vice President. Pero jad bali na binmali balat atatang tanagagi. Agi aga na pulpultot. Hello and good morning kay Sir Maxi Solis, kay Sir Danny Garas ng DWC, Joyce Enterprises, Lights and Sounds Electronics, good morning. Kay sa mga single ladies ng Barangay Basing, na nabihing, na nakunching, na naperla, Kagawad Esperanza, tan si Madam Emma Alipio. Good morning, ha? Agni na pulputot ang gadsarayan kaplusan, yapan tutungtungan daditan at bali na binmalay, irate taluran equity. Talaga, makmaksil sobirada na sa tay equity at kanunutan na saray taga binmalay. At sa ikwandalanti, mamipilira no dinay marakapya equity of the incumbent, equity of endorsement of or equity of accomplishment. At marakal sa ikwanda siyempre no pantutungtungan tayo'y tuwa labat. Sa itwa kwanda, akin ta mamipili tayo ng leader. Kada eleksyon, akin taman gagawa tayo ng eleksyon. Tapian makapili tayo ng leader. Yasatan niya pilian tayong leader, akin taman pili tayong leader kwanda gagi. Tapian walay manulay, walay unalagay yasi nga manager na balay. Yasay gawan to tay manager na balay, asikasuan to, so kipapasan, awaway, nasay balay. Manunad sa may duties and responsibilities to, agauntan, at no panon ton asikasuan tan so kaban, kwarta na kaban na balay, tan no panon ton ikanaitan, at saray matunong iran proyekto, ya pinabangan na umbalay. That is the work of a manager, agauntan na taton tanagagik. Asikason to so batik na negosyo. No panon ton napaabig, napabalag so batik na negosyo, tan niiter to'y serbisyo si katutan so anapunda. That's the very basic thing ya gagawin tayo rason no akin wala eleksyon. Agawin tanatatang tanagagik. Tapen makapanpili tayo na kandidato. Ya say piliin tayong kandidato, abay makapan trabaho na susto. Naokso ito, so kipapasan na balito. Nantura may kakulangan. At balito, yang gaponi,
ya walad sari arom iran baloy. Araman so napagton idan na atensyon. Tapyan, unaligwas undakop so kipapasa na panagbilay na balang sinansakay, unaligwas umbalay at mansasbi iraratan so investors negosyo at ating tanagagik agontan. Kaya nakaukulan marakap so pundasyon natan kanya na pantungtungan dalabatitan. So sa may equity of the incumbent, equity of endorsement, and equity of performance at ating tanagagi. Tani, whether we like it or not, ay asing-singer la agagi. Asing-singer la. Kanyan, unlulitaw lalamat iraratan. The possible candidates, si Manulay, Edzakiya na balay, kwanto agaw, tanatatang tanagagi. Anto tatay, equity of performance. Equity of performance o pagpili batay sa aktual na track record at resulta. In Tagalog, equity of performance ay yung pagpili batay sa aktual na track record at resulta. At ang dapat naman na dapat nating bigyan ng consideration at basihan, ang dapat na pangunahing basihan sa pagpili ng kandidato ay yung equity of performance. Dahil kwandagagik, ito ang pinaka-rational at epektibong paraan para mapabuti ang kalagayan ng lipunan. Ito ang pinaka-rational at epektibong paraan para mapabuti ang kalagayan ng lipunan. To explain it further, at atong tanagagik, bakit performance ang pinakamainam na sukatan? Bakit performance ang pinakamainam na sukatan? Una, ito ay nagre-reward sa competence at results, hindi sa posisyon o koneksyon. Ito ay nagre-reward sa competence at results, hindi sa posisyon o koneksyon. Kung ang isang kandidato kwandagagik ay nag-deliver ng magagandang resulta, kung ang isang kandidato ay nag-deliver ng magagandang resulta, tulad ng pagsasaayos sa public market, paggawa ng modernong public market, pagpapatayo ng isang mga modernong evacuation, multi-purpose evacuation center, pagpapatayo ng isang magandang training center, pagsasaayos sa munisipyo ng bayan, pagsasaayos sa plaza ng bayan, pagtatayo ng mga infra projects na pinabangan, nasaray umbalay, singasatay senior citizen building, singasatay panggawa na sa may housing projects, at saray totoo. Ito yung mga solidong programa yakwan datatong tanagagi, na kung ang isang kandidato ay nag-deliver ng magagandang resulta, mas mabuting ekonomiya sa kanilang lugar ang makakamtan natin. Because naturally, kapag nakita nila how development is has engulfed the certain LGU at ating tanagagik, with all those modern facilities at ating tanagagik agontan, at siyempre dayon itan nasa re-investors on sabi re-investors at ating tanagagik. So mas mabuting ekonomiya sa kanilang lugar, mas maayos na serbisyo publiko, mas mataas na employment, mas mabuting infrastruktura, at higit sa lahat, mas mababa ang krimen. Sa ikwandagagik, may empirical evidence na kaya nilang pamunuan ng maayos ang kanilang bayan. Ano yung mga empirical evidence na yan? Yan. Yung mga ginawa nilang mga programa, yung pagsasaayos, pagtatayo ng modernong public market,
pagsasaya sa munisipyo, pagsasagawa ng modernong evacuation center, pagsasagawa ng training center, pagbibigay ng housing para sa mga mahihirap, pagsasagawa ng housing projects para sa mga mahihirap. Ito ay predictive ng future performance kung agagig. We may say that performance ay hindi po perpekto, pero ito ang pinakamalapit na proxy sa kakayahan kumpara sa retorika o kaya'y imahe yakwanda agagig. Secondly agagig, bakit performance ang pinakamainam na sukatan sa pagpili ng isang kandidato? Secondly, pinipilit nito ang accountability. Kapag ang basihan ay performance, ang mga kasalukuyang opisyal, let's say the incumbents, ay kailangan magtrabaho at magbigay ng resulta. Hindi lang umasa sa name recall o political machinery. Kung underperform sila, dapat silang mapalitan. Tatandaan po natin yun, ha? Kung underperform sila, dapat silang mapalitan. Ito ang core ng democratic accountability. Thirdly, mas naa-align ito sa public interest. Bakit performance ang pinakamainam na sukatan? Dahil naa-align ito sa public interest. Ang voters ay hindi bumuboto para sa utang na loob, para sa pamilya, para sa celebrity status o party loyalty. Bumuboto sila para sa sariling kinabukasan. Dugande, bakit po tayo bumuboto? Kasi umaasa tayo, naniniwala tayo doon sa bubuto po natin na tao na magbibigay ito ng magandang kinabukasan hindi lang sa atin, kundi sa mga anak natin at maging sa mga apo natin at sa mga susunod pang mga henerasyon. Kasi kung anumang magandang ginawa ng isang leader na yon, sa pagdaan ng panahon, maganda ang ibibigay na epekto niyan sa mga susunod na mga henerasyon. Tulad ngayon. Di ba? Andyan na si Bubuyog. Kasi may nag-iwan ng magandang pundasyon. Kaya dumating si Bubuyog. Agauntan. Kasi kung hindi naging maganda ang pundasyon na iniwan sa mga taga-Binmalay, hindi darating si Bubuyog. Kasi si Bubuyog, manghahanap yan na magandang flower. Agauntan. Di ba untan sa hanapan to ng Bubuyog, hahanap siya ng magandang flower na kanyang sisip-sipin. Nakahanap siya. Maganda yung pundasyon dyan sa Binmalay. Kaya doon siya dumapo. Agauntan. Yun yung mga aliling po, mga kapaborito. So, ang mga voters ay hindi bumuboto para sa utang na loob, para sa pamilya, para sa celebrity status o kaya party loyalty. Bumuboto sila para sa sariling kinabukasan. Mas mabuting trabaho, edukasyon, kalusugan, seguridad. Sinasamay sa kaya walay negosyo to. Amay aber. Agauntan, matalagal na kami na nagninegosyo din kwanto natan kami labat atakuan kwanto lalaingan. Disgusted po siya. Because for all those years na nagninegosyo sila dyan, ngayon lang sila nanakawan. Kaya, seguridad. Yun ang dapat tignan natin.
para sa ating sariling kinabukasan, kinabukasan ng mga anak natin, ng mga apo natin, and so on and so forth sa mga future generations. Mas mabuting trabaho, edukasyon, kalusugan, seguridad. Performance-based voting ay napo-focus sa outcomes na nakakaapekto sa buhay ng ordinaryong tao. Dapat yun ang isipin natin. Yung performance-based voting, ibig sabihin, ang laging basihan natin sa pagpili ng mga kandidato yung nagbibigay ng tamang performance, nag-i-execute ng tamang performance. That is performance-based voting. Na tayo nagpo-focus sa outcomes na nakakaapekto sa buhay ng bawat ordinaryong mamamayan sa ating bayan. Okay. Ngayon sabi nila, paano naman yung equity of the incumbent? Bakit hindi equity of the incumbent? Yon, Well, sa totoo lang, may advantage yung incumbency. Real talk, Bakit? Mas maraming pera, visibility, control sa resources. True hindi? Siyempre, incumbent may control sa resources. Madalas nagpo-produce ng entitlement at complacency. Sa Ikwanda Agagik, maraming incumbents na nananatili sa pwesto dahil sa inertia, hindi dahil maganda ang ginawa nila. Sa Pilipinas alone, madalas itong nagiging daan sa political dynasties, Kwanda, kung saan ang equity ay nagmumula sa pangalan at network, hindi sa merito. Ang experience mula sa incumbency ay may halaga kung may performance, pero walang halaga kung ang tenure ay puno ng korupsyon, inefficiency o stagnation. Ito yung mga differences. It does not refer to any particular person. Ini-explain lang po nila. Okay? Bakit hindi naman equity of endorsement? Okay. Sabi rin nila, endorsements ay madalas signal ng political alliances, utang na loob o transactional politics, hindi kakayahan. Maaaring i-endorse ka ng isang malakas na figure dahil magkasama sila sa negosyo, sa pamilya o kapangyarihan, hindi dahil magaling ka, Kwanda mahal. Isa pa, Kwanda, ito ay nagpo-promote ng patronage system. Kapag ang basihan ay sino ang nag-endorse, malalaking partido, celebrities, religious leaders, ang boto ay nagiging extension ng influence ng iilang tao, hindi independent judgment ng botante. At sabi pa nila, history shows na maraming heavily endorsed candidates ang nabigo kapag tinitignan ang actual records. Diba? Res ipsa loquitur. The thing speaks for itself. Ngayon, sa ating realist na pagtingin, walang perpektong sistema. Performance ay mahirap sukatin ng 100% objectively. May spin, may selective data at external factors. Kaya kailangan ng botante na maging critical. Una, tignan ang verifiable metrics, poverty reduction, job generation, infrastructure projects completed on time, budget, health education outcomes, crime rates, and fiscal management. I-cross-check sa independent sources, hindi lang sa campaign materials o mainstream media. Balansihin ang performance sa character at proposed platform. Kasi ang past ay hindi always perfect predictor, lalo na sa ibang posisyon, Kwanda. Sa huli, ang demokrasya ay hindi popularity contest o loyalty test. Ito ay tool para mapili ang pinakakompetenteng tagapamahala ng pampublikong resources. Kapag ang basihan ay equity of performance, mas malaki ang tsansa na umunlad ang ating bansa.
dahil ang gobyerno ay pinamumunuan ng mga taong napatunayan na ang kakayahan, hindi lang ang kakayahang manalo sa eleksyon. Ang pagpili batay sa ibang equity, incumbent or endorsement ay kadalasang nagpapanatili sa status quo ng hindi magandang governance. So, ang sabi nila, ang desisyon ng botante ang dapat magbago nito. You see? Sir Aldo, hello, good morning. Thank you, sir. Thank you. Kay Sir Maxi Solis, good morning. Thank you rin sa pagbati. Ni say kwantuyay mat. Kailangan ang piliin yung may vision para sa binmaloy at hindi pera. Kwanto matjay, sulik na anto, Basta say importante, mga kapaborito, lagi nating sinasabi anto binmalay, huwag kang susuko. Manindigan para sa maayos na bukas. Manindigan para sa isang serbisyong tunay na maaasahan. SBM, saray balitan matwa. Sa kabusol na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. Akaulo ba kantabe lang ula sa ilawas yun kaaro kapaborito yun, JCB, Joseph Kanilang Bakani. Kantabe ito yung technical side si Mr. A&D, Engineer Nixon Dakal, tan si Mr. JFC, Jail France Kayabyab. Antabayan ang susunod kaagad ang punto por punto kay Atong Rimo. Dito lamang po yan sa number 1 pop news station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Paborito! Ang buhay kung minsan ay walang direksyon, tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamtan ang nais. Kung may hirap daw ay may ginhawa, kailangan lang ang sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon o binmali. Ituloy mo ang laban, bangon o binmali. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, sa lawas kaaro tang kapaborito yo, Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it.